Graduation ni Ate Lang. Mas pa yung inuna sa mag-misa pa guys. So yan. Pagkatapos sa misa, tuloy-tuloy na yung activity nila. Dito si Ate Lang at si Luni. Daming tao guys. Yan. Daming tao guys. Punong-puno yung gym sa tao. Ang init kasi dito. Isa lang yung sabat sa ibabaw. Simula na yung activity lang kasi tapos na yung mass. So disunod yung ano nila paso. So sinuli lang yung ano ni Ate Lang sport natin lang kasi isa lang yung pwede na mag-sport doon kasi crowded na daw. Yan, nagsimula na yung first tribute to parents. Kaya tuloy-tuloy na yung kanilang activity sa pagpasok. Graduate 700 plus yung graduate ngayong araw. So hanggang siguro kami hapon kasi sabi ni Ate Lang 30 minutes lang daw yung break sa lunch. Ayun. Nandun na sila sa labas. Yung first course na mo pasok dito. Makalain na sila. Nakasalas ng yellow. Yun yung mga faculty. Wala na yung mga ROTC. Bachelor of Arts and Political Science yung first nagpasok. marketing. Yeah.
award ini. Ikaw matao sa award. Ikaw na lang, kailangan ka niya. Kaya. Ay, ikaw facial award. Ikaw video. Igutom na. Igutom na. Igutom na kasi. Mag-award na mo pa may certificate. Yan, sa tilang may award. Nagutom kasi sa tilang kasi madaling araw pa na. Yan, awarding. On-the-job training award. She will also receive Sidlak Performing Arts Award. Gloria Jerick C. Service Award. Dalawa yan. He will also receive an Outstanding On-the-Job Training Award, a Sidlak Performing Arts Award, and a Proficient in Digital Marketing Award. Dalawa yung award ni Ramos Nicole D. Service Award. She will also receive Outstanding On-the-Job Training Award. Rosales Grace T. Outstanding On-the-Job Training Award. Rosales Joey J. Service Award. He will also receive Outstanding On-the-Job Training Award and a Proficient in Marketing Award. Soko Angelica B. Outstanding On-the-Job Training Award. Eparageri Erika, Special Merit Awardee. She also received a Proficient in Product Management Award. Members of the graduating class with a degree of Bachelor of Science in Hospitality Management. Edienza Martinson, Best Business Award. Ay, yung pinsa ni Atilan. May award yun. Special Merit Award. She will also receive the Progression in Food and Beverage Services Award. And also a Best Research Award. May dalawa kasing award si Atilan. Lasaka Michelle J. Tagsa mo papa. Tagsa mo papa. Received an Outstanding On-the-Job Training Award. Legazpi Economy P. Tagsa silang papa. On-the-Job Training Award. Manarico Chapoy P. Hindi na stumod na eh. Proficient in Marketing Award. Ay, congrats. Yan, yung kaibigan, best friend. Best friend ni Atilan. Si Nico Ramos. Di anak pagkaon mga Parents, thank you for your conditional support. This award belongs to you. ano man, mahobi ay. Belongs to your children. I-plaster. Dear graduates, we are your good proud. Here is the hope for your future. I-plaster ka eh. Ipaubos pa, ipaubos. Tanawa ng ilan. As we celebrate the achievements of our graduates, Idaw nang lapit sa kuan, di ka nang you have received ipanggutom na. Ipanggutom na lagi. Ana, i-plaster. Idaw nang lapit sa bukton deh. Ini ba din eh? Ana, idaw ang gamay. Sabi rin sa mga. Kanina. Usala arpeler dai, usala arpeler kay aron. Ana lang, ana. Yan, tapos diris to ka. Kaya rin siya matuwa. as we celebrate the achievements of our graduates, we also look forward Papa to niya gusto mga tanong sa kanya. Ayos.
buhok, yan na yung buhok ko. Kani day? Ano na? Ay po sa ako. Song relation and giving of tokens. Nagilutog na magdalay. Ang ko o takong kao. Yan siya. Thank you sa sikap. Nakaiyak. Tears o joy na nakatapos na si Ate lang sa pag-aaral. Kahit ano, nahirapan tayo sa pag-aaral. Pero thanks God na sa wakas na nakatapos na din sa Ate lang at nakagraduate na din. Thank you Lord, thank you Lord sa mga panalangin. Sa mabuting pag-aaral ni Ate lang, masipag kasi si Ate lang mag-aaral. Aral at saka trabaho. Part-time job kasi si Ate lang hanap ng part-time job. Thank you.